Oh, wow! Sulit ah. Ito siguro yung dineliver kanina. Ay, ang sarap nito. Chimken. Mhm. Habang wala si Naomi ko, bubuksan ko na. Naku, pero baka magalit siya eh. Ang sabi pa naman niya, huwag akong kakain hanggang di ilalagay sa plato. Sorry Naomi, pero talagang nagugutom ako. Hindi mo ba naman ako pag-iwan ng pagkain? Lumabas ka ng bahay, tapos kinalimutan mo, tapos pinang-iwan mo dito, yung chimken. Ano naman yan? Nakakatikim? Gusto ko talagang buksan. Na-attempt pa kong kainin ito. Pero good boy ako eh. Kaya antayin ko si Naomi ko.